So ayun, nagsusukat ng guhit ang taga Manawag dahil humingi ng partida ang bagong kalaban niya na taga Ordaneta. Ang layo ng 3 points nila dito sa part na ito. Tapos yung partida naguhit halos 1 meter ang layo. So tara, panoorin natin ulit. Let's go. Ano doing? 5 shot mo. Kayo tugmata ni Mamutan ko na daw. Nagapito talaga yung ulo.